sa count natin. 8, 8 9, 0, 3. RE na siya. Ibig sabihin na-reprogram na siya, no? Nag-RE na, wala na yung L.A. So, ibig sabihin, system reprogram na. So, what's up mga Master Lode? We are back again. So, ngayong araw na to, tuturo namin kung paano ba mag-reprogram ng isang unit, no? So, ang brand na to ay Carrier, syempre. Ay, tama Master, tama ang brand to. Carrier. Ito na lang. Yan. So, ito yung remote niya. So, unang gagawin muna natin, syempre, ipapakita muna natin yung mismong mga parts nito. So, hinamin na natin ito. So, dito sa taas makikita nyo yung wiring diagram. So, ito ay inverter. So, yan yung wiring diagram. Nandyan yung mga compressor, outdoor board, yung indoor board, control box, display, capacitor, reactor. So, papakita ko sa inyo. Ito yung inverter niya. Ayan. Ayan yung inverter niya. Makikita nyo. Ito yung inverter. So, ito yung compressor, ito yung discharge coil, sensor. So, nandito yung reactor, makikita nyo sa may bandang ibaba. Nandyan yung reactor. So, yan yung mga parts nyan. So, dito naman, makikita nyo dito, ito yung control box, ito yung display. So, display. So, siya ay, sabi ko kanina, Carrier. So, dito, may sinulat ako. Reprogram, no? So, dalawang klase ang reprogram. So, ito muna yung number 1. So, Carrier siya o Condura, parehas lang yun ng, so, sabi dito, step 1, select. Siyempre surat nyan. Dapat siyempre, pipindutin muna natin. Ay, sasaksak muna natin. Sasaksak muna natin yung unit, siyempre. Pagkain natin. So, yan, 3, L.A., AR. So, step 1, select 8 to 9 times switch button remote. Swing. Hindi pala switch, sorry. Select 8 to times swing button remote. So, makikita nyo dito yung mga previous na error niya. Siyempre, ito. Tutukan po ito yung master dyan. So, papaganahin na natin siya para mas mabilis lang. Yan. So, gumagana na siya, 'di ba? Makikita niyo gumagana yan. Pero hindi yan gumagana yung compressor. So, titingnan natin kung ano yung error niya, no? So, sabi nga dito, select 8 to times swing button. So, ito yung swing, pipindutin natin siya ng 8 to times, no? So, kita ba? Basta yan. Ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nag-display ba? 0. So, makikita nyo siya, wala na error, diba? Pero kapag may error ang unit nyo, makikita mo siya dyan kung ano yung error niya, previous. Tapos, syempre, i-ano mo siya, i-re-reprogram mo siya. So, sabi dito sa step 2, reprogram. Select 8 times then, louver, no? So, pag nag-0 na siya, ibig sabihin, na-reprogram na siya. So, ito yung louver, 8 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, nag-0 na. Nag-0. So, ibig sabihin, wala na siyang error. So, minsan kasi hindi natin napapansin, nag-error na pala yung unit, nag-iwan na pala, hindi alam ng customer, nag-iwan na pala yung unit niya, so nakakaligtaan. So, may tendency bumalik yun. May tendency bumalik yung error na yun kapag hindi nyo siya na-reprogram. So, yun yung kailangan natin dito sa unit na to. So, sana meron kayong natutunan at kahit konting idea lang, makapagbigay lang ako sa inyo kahit konting idea para maituro nyo rin sa iba. So, Ito naman yung ito tandaan nyo 8 to 9 times 8 to 9 din na times. Yun yung tamang pag-program ng Condura o Carrier. So ganun lang, pipindutin nyo lang to ng 8 times. Kung gusto nyo lang malaman, kunyari nandiyan kayo sa inyo. So titingnan nyo kung may error ba yung unit ko, kasi gumagana naman, okay naman. So pwede nyo gawin yun. 8 to 9 times swing. Ayan, mamatay. Ito kasi may error to, previous error to eh. So na-program ko na, kaya ako siya inuulit-ulit para makita nyo. So nagpipi1 to eh, nagpipi1 siya. So tingnan natin, kasi mamaya-maya magpipi1 na yan eh. So ulitin natin yung swing. Ayan o, nakita nyo? Nakita mo ba? P1. So, yan yung error niya, P1. So, may idea na kayo kung anong error niya, diba? Anong, kunwari, pumunta kayo sa customer o hindi nyo alam kung ano error. So, una nyo tignan yung error niya, yung previous error niya, kung ano man. So, paano malalaman yon? Swing nyo lang 8 to 9 times, makikita nyo na yung display dyan. So, ayan ha. P1, kita ba? So, yan yung error. So, nakita nyo P1 So, tatanggalin natin yan. Tatanggalin natin yung error kapag nagawa nyo na yung unit. Kasi syempre, pag nagawa nyo yung unit or na-refer nyo na, hindi yan nawawala. Hindi pa yan nawawala. Kailangan mo pa siyang reprogram. Ito yung sinasabi kong papasok dito sa step 2, reprogram. So, tatanggalin natin yung P1. Paano? Ito. Reprogram, select 8 times loober, no? Kapag nag-0 na siya, ibig sabihin wala na yung ano niya. So, ito yung loober. Ito yung loober. Pindutin natin. 8 times. So, nag-0 na siya. Ibig sabihin, na-reprogin nyo na. Balik tayo sa swing. Tingnan natin kung nandun pa yung P1. So, kasi pag nireprogram mo yan, makikita mo dito sa makikita mo yung 0. Makikita mo dito pag nireprogram mo 0, wala na yung error niya. So, ibig sabihin, yung previous error niya ay nabura mo na. Nireprogram mo na. So, wala na siyang error, no? So, ganun lang pag pagtanggal ng error sa unit. Pero, dapat nagawa mo, na-rephrase mo na yung ibig sabihin mo nilalabas na error niya. Kasi, babalik at babalik yan pag hindi mo tinanggal at hindi mo ginawa. So, yung P1 na yon na error nito ay inverter board. So, ito ang problema niya. So, sa sitwasyon ngayon, hindi pa natin siya napapalitan. So, ito ay dinidemo ko lang sa inyo para pag meron kayong case na troubleshoot, alam niyo na kung paano niyo siya gawin, no? At meron naman inilalabas na error error code si Carrier, pwede nyo alamin kung ano yung error. So yan nakikita nyo, namamatay yung compressor, so hindi bumubukas dahil sira nga yung inverter board. So ulit swing. P1. Yun ang error niya, di ba? Yun lang. Ganun lang ka simple. So, loober, tatanggalin natin yung error niya. Select loober. Wala na. So, wala na yung error niya. Ibig sabihin, 0 na. So, ganun lang kadali magbura. And check din natin kung nandun pa siya. Wala nang error. Ibig sabihin, nabura mo na yung error, pero dapat gawin mo yung error. So, kailangan i-replace nyo yung sinasabi ng unit, no? So, ganun lang mag-reprogram. So, sana meron kayong natutunan kahit konting kaalaman at may apply nyo rin sa iba. Ituro nyo rin sa iba para hindi na sa atin, para rin sa kanila. So, itong video na to, tinuturo ko to para sa lahat. Hindi lang para sa akin, hindi sa mga kapwa ko technician na talagang sumusuporta sa video nito at sa channel nito. So, yun lang at maraming salamat. Thank you, God bless. So, ito naman yung pangalawang pag-reprogram dito pa rin sa Carrier or Condura man. So, same lang sila. So, ito yung pangalawa. So, yung una, nauna na sa video natin. So, ito yung pangalawa. So, ito yung saksakan syempre. Tutukan mo dito. Tutukan nyo dito ha. Diyan makikita nyo yung display. So, ito yung display ha. 88903 L.A. AR. So, yung L.A. na yon gagawin nating R.E. Ibig sabihin, reprogram. So, re-reprogram na natin siya para, yun nga, ma-reprogram natin yung unit, no? Tatanggalin natin yung L.A. So, papalitan natin siya ng R.E. So, paano yon? So, pag-anayin natin yung unit. So, angat mo dyan. So, habang gumagana yung unit, syempre ito yung remote. I-off natin siya. I-off natin siya na wag natin siya itututok dito. I-off natin yung unit na wag itututok dyan. So, takpan natin. So, naka-off na yung remote. So, then, sunod na gagawin natin, i-mode echo. So, select natin yung mode echo, dalawa. So, press lang natin. Tutok mo. Press lang natin. So, lalabas AS. Pan speed. Select. FL. Ito yung LA. So, gagawin natin RE. Ayan, RE. Then, select slip. Okay na. Na-RE mo na, diba? So, ngayon, titignan natin siya kung gumana siya. So, tanggalin natin. So, mga naka-play ba? Mga 1 minute at bago natin siya isaksak para ma-reprogram na yung 2,000 years later. Natin kung so, yun, isasaksak na natin. Tingnan natin ha, kanina kasi LA yung kanina. So, ngayon titignan natin. Saksak ulit natin. 88903 RE na siya. Ibig sabihin, na-reprogram na siya, no? Nag-RE na, wala na yung LA. So, ibig sabihin, system reprogram na. So, na-reprogram mo na yung unit. So, okay na siya. So, ganun lang kadali mag-reprogram. So, sana inyong natutunan. So, sa simpleng bagay nito, sana makatulong to sa inyo. Ng, lalo na lang sa mga technician na kagaya namin. So, yun lang. Maraming salamat. And again. So, please support my YouTube channel. Please subscribe my YouTube channel. Then, click na yung bell para ma-update kayo pagka meron kang video ilalabas. So, yun lang po. Maraming salamat. Thank you. God bless. Peace.